Good morning mga kapadyaker! So today pupunta tayo na Walmart, bibili tayo ng mga groceries and necessities kasi magkakamping kami bukas in Jasper. So kuya, ano pang kulang natin? Meat. Tapos na kami mag-Walmart and hindi kompleto yung araw kung walang ice cup ba? Steamy. Na ready na kami for tomorrow. Good morning guys, papunta na kami ng Jasper. ready na. Ay, bag. Ito ka muna lang. Wala kang unan? Boy Scout? Morning. Parang natatakot ako eh. Aming ano na to. Good morning sir. Morning. Good morning. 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 Ano yan kuya? Dropping. Gagamitin niya mamaya, paakyat siya ng Mount Wapiti. I like your bike. Ay te, may buntag te. May batak. Dapat. Ay, so hinto na kami. Lapit na kami. Another 52 minutes. Pero daan muna sa favorite spot ni kuya. Of course. Booze. Sabi nga nila, you cannot start. Sabi nga nila, you can. Ano yan? Hindi ka. Putangin na, hirap mag-English. Tagalogin mo na kabayan! Ano activities ngayong araw? Horseshoe leg. Horseshoe leg. Not me, I'm just the driver. Meron din daw JD at Red Wine si Car. Right, babayad na sa toll gate. Sasabing ang mundo ang pangalan makikita natin tayo ba kahit na hindi amigil sa mundo. Kada. Ano ang kailangan natin? Wow! Where are we? Jasper National Park Highway. Beautiful. It's a beautiful Sunday. It's plus 14 degrees Celsius. 12 noon. Andito na kami. Campsite. So, hanapin na namin yung camp namin and then We're gonna set up the tent. yes, let's go. No? Limpyo ka? Te, ganahan ka te. Te, ganahan. Tara na. So, dito na sa 41. Tatayo lang ng tent. Hi vlog. Hi vlog. Kuya, anong ginagawa nyo? Building tent. Building tent. Ang bilis. Of course. Look girl. Who's that? Ay, pinakauna na itong campsite. Lagi dito man to. Lagi. Oo, sa una na. Hey Carl, pinakauna ba tong corned beef? Oh, nya natay picture nga to sa Purple Mountain sa ubos sa river. Oh, kanundong siya to, no? Nya nga to pagkaon-taon kay mga inamora. Awa ang kuan na ti Carl iyang tent Carl kay murag pang 1 month. Short. Gani ako chinela. Anyang gabi ni Kalimot mo, Bisaya, manday ka AJ. I'm not giving up on you. Ano yan? Because Nangka ubaboy. ikaw nagluto ay. KBL ko no, KBL pero wa may dang ay ko am. Wow. Kadjus ana. Di umabot yung Lami lagi madam. Ame. Di ta makanzer ana burns? Knife oil no? Kailang. Kita mahaya na. Ah, mahay na. Kay na may foil. Sir. Yeah. Where's dive in the kanin? What are we doing? Ruining our life. Ruining our lives with Tumataba. fat and Guys, may acid. suka dire. See you can Init mo sa loob. Kaming kumain, uwi na. Goodbye na. Night. Uwi na tayo. Balik na. Tasok na lang to.
You think it's a game? Laban sa corona. Ladies and gentlemen, we're going to Horseshoe Lake, Having Cliff. in 5, 4, 3, 2, 1. My God! Yay! Canto Dalisay. Parking lot na kami ng Bang, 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 bang. Horseshoe Lake. Tanga, nababaril kami. What are we doing, Dada? Kuya, mag-dropping tayo? We're gonna go cliff diving. Huh? Nina, are you excited? Yes, hi vlog. What's that? This is scary. Huh, is it? Whoa! I want to see the river. Careful. Whoa. That's so deep. I'm never gonna go there. Uy, car. Okay, go. Go. Watch me. Ako na kay Watch me come back 10 years younger. Watch me come back 10 years younger. Bang, bang. Bang, bang, bang. Laina kay nako yung Kadagan biya ag fans ay kadto ay. mura jud kog mawaan dal ka nang mangumpra. G. Hey, wait love, wait. OMG. Ah! Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. Oh my god. Kuya. Ha? Tuoy usala ka to. Oh, mambak siya. Shit, parang hindi ako nilitaw. Malamig lang? Taas sa ato, uy. Hi. Ano naman, taas? Ang sinin niyo murag giatay day. Natuwa sa langit. Bugnaw kaayo. May hypothermia mo pag magdugay mo. Oh. So ladies and gentlemen, welcome to Horseshoe Lake. Oh, just chilling. We went cliff diving right over there. Yung sa ano lang, hindi masyado mataas. Doon banda. Yan, doon banda. So relaxing. I recommend everyone to try na mag cliff diving dito kasi medyo malalim naman yung tubig. Sa at your own discretion. Nawawala ka rin ba? Yes. Saan punta mo? Kabite, huli na talaba. Ba't ka nabaan dito sa Quezon? Shortcut. Shortcut. Shortcut? Ito. Ikaw lang mag-isa? Mag-isa lang. Bakit? Eh, wala yung kasama ko, lasing eh. Iniwan mo? Oo. Umay, katagsun. Catch, catch. Ito. Hi. Horseshoe Lake, What can you say? beautiful. It's very cold, guys. It's at, I think, minus 1, minus 2 degrees Celsius. Kokoro, itsumo, kokoro, nahero, itsuka. Kokoro, nahero, itsuka. Laki lamok. Kakakate. Koka. Skere. Anong masasabi mo sa Horseshoe Lake? Well, it's nice. The cliff is wonderful, but a little bit scary. So kung pumunta yung mga tao dito, anong dapat nila i-prepare? Towel, extra shorts, and blanket after you jump because it's really cold. Anong pwede mga activities gawin dito? Well, you can bring your kayak, And hi. paddleboard. Tapos, And then, Bing, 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 bing. yeah, there's, and then, Bing, bing. this one, bing, bing, bing at the back. But guys, very helpful to us. He showed us how to do fishing. yeah. After that, But 5 he minutes, didn't tell me to pull. the fish. Wow. Balik paikot. Paikot ninyo? Oo, paikot. Pwede ka mag-start doon. Oh, ganda. Yung bear yung nag-camping dyan. Ano din sinakampay? Tapos, bilinag niya, di ba?
Dito tayo. So, dito kami sa ilalim ng kuweba ngayon. Biyak na ba to? Toronto, 10,000 below the ground. 2,000 feet below the ground. Hindi ako kasya. Hindi kasya ang mataba. Bernardo, sa likod mo, Bing, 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 bing. Shit! Oh. Oh, mauna kanina. Ay, can you go? Huh? Careful lang. Give me your paddle. Sinin ang tapang. Oh, careful lang, careful. Ako hindi makakalampas. Kasi ang pala ni mga Visit. Hold Tito Ralph. What do you think of me? Bigfoot? Sukat na sukat yan, no? Di ba? So, that was Horseshoe Lake. Ow. Very, very fun. yung mga Espanyol kanina. This is the town of Jasper. It's so beautiful. It's like really nice. It's like there's no COVID. Everyone's running around naked. Yes. I agree. Where's your mask? Mas naka-mask na pala. Ano? Kuya, saan yung nabili mong bundok dito? Well, Saan? ano yun? Ayun, nabenta na. Nabili ko, ito pinag-uusapan pa namin kung magkano ang bidding namin. Putay na. Cheese. Yung smoke sana. Ito smoke burp. Sausage. Smoked beef sausage. Oh. Pancetta cheese. May pang-tuhog tayo? No, I have a bun. Kaya nga, paano lulutuin? Sa ano, steam lang. Ayaw ka. Pinoy na? Yes, we are. Ano sabi? Pinoy na. Pinoy na ni? Noon sa man eh. Pinoy na ni? Noon sa man eh. Uy, bili ka shampoo.